Ayun mga gamba, unboxing tayo ngayon. Ang gagamba natin Tagalog. Unboxing natin ngayon ha. Tingnan natin kung anong laman. Ayun, papait. May gulay na kasama, oh. Ayun, papait, oh. Sarap nito. Gulay na to, oh. Kung alam niyo itong gulay na to, papait. Ayun, oh. Sarap ng papait na yan. Lipin natin ha. Aha. Ayan. Parang malungkot yung pagbukas ko ah. Aha. Iba kulay mga kagamba oh. Oh. Alright. Ganda. Ito pa. Ganda ulit. Ganda. May iba kulay. Yun oh, ganda oh. Ayun oh. May iba kulay. Halos parehas yung laman mga kagamba, iba-iba kulay. Sariwang mais pinag-ilawan to kaya ano, iba kulay niya. Ayan oh, ganda oh. May iba kulay. Makulay. Aha. Ganda ng kulay. Ayan o.
magic. Ito. Butal. Butal. Ayun mga kamba. Thank you. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!